Ng gabi. Hello po. Hi. Ayan, puwedeng lakasan yung boses ha. Ikaw parang Okay po, nag-i-invite okay ka po. na patulog Sorry, sorry. Ang sexy naman ng voice mo. Anong alias natin? I'm JC po. JC. Taga saan ka, JC? From Tondo po. Tondo. Uy, Yes. maraming kainan dyan sa Tondo at maraming masasarap dyan. Yung ugbo, dumadaan ka ba dun? Opo, malapit po. Nakapunta na ako dyan one time eh. Sarap kumain dyan. Anyway, ito na. JC of Tondo, di na ako magpapaligoy-ligoy pa. Ano ang top secret mo? Naging kabit ako na ex-partner ko. Naging kabit ka ng ex-partner mo. So meaning, nag-break na kayo ng ex-partner mo. Yes po. Sa anong kadahilanan? Cheating. Na-cheat po siya. Nag-cheat siya. Hindi pa ba cheating yung lagay na ginawa kanyang kabit? Pero sa'yo mismo? Hindi ko alam. Hindi mo alam. Alright, sige. Paano ka muna napunta dun sa sitwasyon na yun? Paano ka naging kabit nung ex-partner mo na yun? Saan mo siya nakilala? Pwede ba sabihin? Ano po siya? Dati siyang marshal ng isang train. Yun. Train marshal siya. Train marshal. Yes. Dito sa Pilipinas? Yes po. Yung may M o yung may L? P. P! Yes. Di ba ongoing construction yun ngayon? Before. Before Way lang back, ba? Ano kasi to? 2018. Hindi so, siya nakilala. doon mo siya nakilala. Nakita mo siya doon. Ano po? Friend, Ano to? Ako yung hinabol niya that time eh. Yun. hinabol ka niya that time dahil Ang nangyari po kasi, masyado po magulo. Parang na-involve lang ako nang na-involve. Meron po siyang ex that time na nag-break sila. Hindi pa pala ganun katagal. Then, pumasok po si 2020. Para po kasi akong napunta sa isang scene na hindi na po ako makalabas, natrap ako. Ganun. Nabuntis po kasi ako agad in 1 month. in 1 month na buntis ka niya. So tinuloy niyo ba Yes. yung pagbubuntis mo? Yes po. And up until now, kasama mo yung baby ninyo? Yes po. Na 3 years old na. Okay. And then, nagsama po kami till 1 year. Then, naghiwalay po kami. Ang naging reason is, bumalik siya dun sa ex niya. So technically, yung ex niya na yon na sinasabi mong nasa magulong situation, akala mo nung una kayong nagkakilala, hiwalay na sila completely. Opo. Pero Pero sabi niya, pero that time, hiwalay talaga na sila. ano yun, on-off yung relationship nila? Parang ganun. Pero kayo, ongoing kayo nun. Ongoing kami. Opo. Tapos, bali twice kami naghiwalay. Sa loob ng 2022-2023. Then, this year, di ba po hiwalay kami? Ngayon ko lang nalaman. Kumbaga parang akala ko reconciliation, parang gano'n. Kasi bumabalik naman siya sa akin. Ang nangyari po, meron na pala siyang nilive-in. Tapos, nangyari po sa amin. Kumbaga ako na po yung kapit. Okay. So nung naghiwalay kayo ng 2023, sabi mo, Opo. biglang meron na siyang bagong karelasyon. And Opo. since parang Kasi nagkahiwalay na sila ng ex niya.
Yung ex niya na Completely? binabalik-balikan niya. Completely nakipag-hiwalay na? Sabi niya, kasi po yung gawain niya, parang nag-overlap po yung babae. Ganun. Same girl to, hindi? Same girl. Yung ex si ex. Tapos eto, may bago na siya. May bago ng babae involved. Kumbaga, 3 na kami. Oh, para kayong idol Lorna Faye, ha? Kumbaga seasons kayo sa buhay niya, ha? So, akala mo, makikipagbalikan siya sa'yo, makipag-reconcile sa'yo para ayusin niyo yung relationship ninyo. Yung pala, meron siyang ibago ng babae. Tapos ngayon, mukhang ikaw na yung kabit. Kasi dati, hiwalay sila nung ex-partner niya. Tapos ikaw, yung naging legitimate na partner. Tapos kaya ka naging kabit dahil nga dito sa bagong babae. Ganun ba yun? Opo, tama po. OMG. So, paano yung anak ninyong dalawa? Nalaman ko na lang kasi ito, ang nangyari, pwede ko lang banggitin. Sorry, nag-train kasi siya, men in uniform siya. So, hindi ko na babanggitin. Nag-training siya ngayon. So, may usapan kami na, alam mo, may makapanga ko siya na aayusin ko lang, ganun. Aayusin ko to, tapos aayusin natin yung pamilya natin. May mga ganun. Then, suddenly, kasi yung kabatch niya, classmate ko. So, parang nag-PM sa akin yung asawa noon, kasi nakapasok na rin yung classmate ko. Sabi niya na, girl, meron na siyang bago, eto. Tapos, ang nangyari, binigay niya yung number ko dun sa babae. Then, nag-usap kami through Viber ng babae. Then, yung mga date, kung kailan kami nag-uusap ng ex ko, nagko-conflict. Ibig sabihin, sila na nun. Sinabay talaga kayo? Inuuto niya ako, oo. Balak niyang gawin, kumbaga, kinakabit ka talaga niya nung time. Ikaw, nakikipagkita ka naman sa kanya nung time na mini-message ka nung lalaki. Ang nangyayari po kasi, parang sinasangkalan niya yung anak ko. Kasi parang, kung alam niya yung weakness ko, yung anak ko, yung parang, bibigyan niya ng sustento. May mga ganong na kami. May mga ganon na kaming usapan. Sustento. Sinusustento na pinupuntahan niya. Up until now, nagsusustento naman? Ngayon hindi siya makapagsustento kasi nandun pa rin siya sa training center. Andun pa rin siya doon. Then, ayun po. Ang galing no, nagtitrain tapos at the same time nakakalandi pa, nakakaharot pa. Anyway, cut muna kita ha at babalik tayo after the commercial break. Bibitinin muna ka namin kay lahat. Okay po. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!